picture ka mga kabiyahe. Tingnan. Kung ano niya siya. Let's begin. Okay. Hala. Portrait. And then, portrait. Sige, ano na ba mo? Kadang sulat ha? And then, okay. Hala. Select profile. Ano gusto mo muna yun? Okay. Paano? Paano? Sabot laya, anong klase mo? Hindi, okay, klase. Sabay. Dito to, Mira. Dito ka rin siya. Sabay. Okay. Ano naman? Nama height. Sabi mo yan, may buya. Tapos nasa height mo, bigyan do height up. Okay. Ayun. Grabe ka. Init mga kabiyahe. You got me singing.